Kinochi din naman mga cools. So ayan o, ganda naman ang click ng ating customer. Grabe o, simple. Wala nyo na lang sino to. Sikat to sa TikTok eh. Lakas mong budol. Ayan o. So ayan ang pipe niya, MT8 guys. Mamaya kunan natin. Pag nakabit na yung kanyang malasang pipe. Tapos namin. Ayun pala yun, men. Kita nyo ba guys? Oh, ano na bago? Oopsie, Kinochi. Napakaangas. Ito ng pipe niya. Alam mo, hindi mo ito may idol Milip. Oh, sound check naman. Sound check na tayo daan, sound check ulit. Ay, side stand. So, yung bahay ni Kabugoy. Marami na lang na. Yun no. So ito naman sa kanya, ulitin ko, hindi mo kailangan i-remap pag nagpa-pipe ka. Pero sa kanya, choice ni Idol na magpa-remap. And sabi ko nga, ang remap is pang improvement ng performance ng motor yun. So kung may budget ka, remap mo. Ayan o. Okay. So naka-remap na to pero naka-tune dun sa ano niya, MT8 niya. So babalik siya dun sa tuner.